Day 3 in Hong Kong. Our itinerary today is Macau. So, muna ako ang fit for today. For jacket lang po. Aesthetic. Bagay ito sa place. So cute. Now waiting sa mga bus pa dun sa HZMB 4. So, dito may magsakay ang bus pa dun o Macau. Pasakay namin bus. Padung of port. Hi, Mom. Hi. Cutie. Mga turista. We are now in HZMB port. Mo agad mag-immigration for Macau. Oni, ay, Oni ang view. So, this is their port. May ganindot yung kayo. Dili ilang port ay port lang sa bus to Macau. So, we just got out of the port. So, masakay na mig bus padung og Macau. There, the bus. Doon na mi og Macau. Kami sa second floor sa bus. So, yung seatbelt for safety first. Nagawa kami sa port sa Macau. Nagsakay namin sa bus to Senado Square. Hi, Ma. Hi, guys. So, nanami sa Senado Square. This is Senado Square. Cute kayo ang Christmas tree there. Kita ba? So cute. The ruins of Saint Paul. Init kayo. Hayag. Kabugnaw. I don't know. The ruins of Saint Paul. Shine close up. Guys, kumuhaan mo diri sa ruins of Saint Paul. Nga ni kadagan ng tao. Oh my God. So, expect na jud mo ani ha nga experience. Look sa kadagagan tao. But it's okay. Ano lang dyan siya. Dami sa Fisherman's Wharf. Pangita pa na mo siya. Hangak na. Sa Colosseum here. Ilan ka, love? Ha? Lasag standards. We are here sa Colosseum, sa Fisherman's Wharf. Nice kayo, dire. Strength and order. Have you? Next stop is asa ta? Asa ba sunod? Padulong nami o Parisian. Nagsakay kami sa free shuttle bus from Sans, Macau. Makita na mo ang Eiffel Tower dito sa Macau. Are you excited? Yes. We are now here sa Parisian. Wow, kanindot. The details. Oh my God. Zoom out, zoom out. First time na ko nakaani dami. Grabe, grabe! Wala kami din ni sulod. Sa gawas lang ni. Okay, kapoy na kayo, men. Grabe. Ah, you can? Thank you so much. Oh, grabe ang details. My God, the carpet. Hello, kanindot sa details sa taas. At kanindot. Dito silang hotel reception, guys. Oh my God. Nindot kayo. Ignorante kayo, guys. Nanamisa Eiffel Tower sa Macau.
Di siyang Parisian, guys. Awa. Tinda ko Tinindutan with the Eiffel Tower. Nami sa Londoner, guys. Sakay-sakay na po niya ni Wakalator. Here's the Londoner. Hala, na di NBA di labo? Are you guys happy? Ay. Dira ta mo baba ta dira unya. So we are here sa lobby sa The Londoner. Mapupug kayo siya, guys. Pero mas nice yata tong sa The Parisian. NBA! Are you happy? Yes, nairing. Siniring. Hala! Wow! Chuya! Uy! Ako, aray, basketball ring. What? Grabe! Kanindot. Kanindot ba dire? NBA and the Big Ben. Where's that? Wow. Nice kay, guys. I'm hungry. Hindutan na. Okay. Twist and round. Okay na. The Venetian Macau. The very realistic. The sky. Nindot kayo. Huh? Kaupat na ako ning nakita ang RL ba, bro, mag-imo. Pin siya pang RL din. Uli namig Hong Kong. Kung nagsakay namig sa free shuttle bus from the Londoner to HZMB port. So, ganahan kay ko diri sa Macau, no, kay privilege kayo ang mga tourist kayo. Dagang case like free shuttle bus ang mga casino. Dagang yung ganahan mo anhi diri sa Macau. Because of that, tipid kayo sa pamasahe.